Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Kwentong Takip Silim. Misteryo ng buhay. Ang huling aswang. Kinatay na ang mga manok at baboy. Handa at kompleto na ang mga rekado. Bawat kalsada ay may mga makukulay na banderitas dahil bukas ay pista ng bayan ng Puting Bato at sa tuwing araw na ito ay binabandera ang pangunahing tampok ng bayan. Ipinaparada ang huling aswang na pinatay ng angkan ng mga de-Diyos. Pinatuyo at preneserba ang katawan ng aswang na ito upang manatiling buo bilang isang tropeyo. Ang angkan ng mga de-Diyos ay ilang dekada nang kilala bilang kasador ng aswang. Dahil dito ay matagal silang nanatiling maimpluwensya at makapangyarihan sa bayan ng Puting Bato. Crisanto, wag mong pinapapak yung karne. Isasangkot ko pa yan sa minuto bukas. Saway ni Miguel sa 10 taong gulang niyang anak na saksakan ng takaw sa pagkain. Isinubo ni Crisanto ang malaking piraso ng taba at sumagot, Tay, pagkatapos ng parada ng aswang bukas ay magpapaperya ng libre ang bagong mayor dahil tinalo daw niya sa pagka-mayor ang mga de-Diyos. Kinabukasan, masayang suot ni Crisanto ang pulang sombrerong may burda ng kanyang pangalan na regalo ng tatay niya sa kanya ngayong pista. Pagkatapos mapanood ng mag-ama ang parada ng aswang, ay kinailangan ng magtrabaho ni Miguel bilang sikyo ng munisipyo at pinayagang magpunta ng perya ang anak dahil kasama naman daw nito ang kanyang mga kaibigan. Alas 8 na ng umaga nang makauwi si Miguel. Masayang bitbit ang mga pagkaing ipinabalot ni Mayor Garcia para sa mga trabahador. Crisanto, may dala akong pagkain. Tawag niya sa kanyang anak, ngunit walang sumasagot. Hinalughog ng tatay ang bahay at wala ang kanyang anak, kung kaya't nagtungo ito sa bahay ng mga kaibigan ni Crisanto upang hanapin ang bata. Hindi natagpuan ng tatay ang anak at madali itong nagsumbong sa mga pulisya. Ilang araw pa ang lumipas ay wala na si Crisanto at ang tanging impormasyon lamang ay huli siyang namataang kumakain ng libreng pritong manok ni Mang Peping sa peryahan. Ilang gabing hindi nakatulog si Miguel at tumulong na rin ang mga taong bayan sa paghahanap. Nagpaskil sila ng mga litrato ng bata kung saan-saan. Pagkalipas ng 5 buwan ay sorpresang pinatawag si Miguel sa munisipyo at sa tapat ng gusali ay naroon ang mga nagmamalasakit na taong bayan upang masaksihan ang muling pagkikita ng mag-ama dahil nahanap na ni Mayor si Crisanto. Huminto ang sasakyan ni Mayor sa tapat ni Miguel. Dahan-dahang bumaba ang mapusturang Mayor. Miguel, nahanap na namin ang anak mo. Hindi kami tumigil sa paghahanap. Ganito ako magtrabaho. Maaasahan bilang mayor. Arogante at malakas niyang ibinalita sa lahat at nagpalakpakan ang taong bayan. Sunod na lumabas ang bata sa sasakyan na ipinagtaka ni Miguel. Mayor, hindi yan ang anak ko. Mataba po si Crisanto. Napalitan ng pagkadismaya ang pag-asa ng tatay. Ipinilit ng mayor na si Crisanto ang bata at nagmadaling magpakuha ng mga litrato sa kanyang tagumpay na paghahanap.
Ano ka ba naman, Miguel? Anak mo yan. Pumayat lang kaya hindi mo na makilala. Nakangiting sabi ni Mayor habang nakaakbay kay Miguel para magpalitrato. Hindi nakakibo si Miguel. Napaisip na baka tama si Mayor at dahil sa pagkaulila sa anak ay umuwi agad ito ng bahay kasama ang batang payat. Pagkarating sa bahay ay pinaghandaan niya ang bata ng adobong baboy na namumutok sa taba. Nakadagdag lamang sa tatay ang pagdududa na hindi niya ito anak dahil wala itong ganang kumain. Ayoko po ng karne, itay, sabi ng bata. Hindi makaramdam ng lukso ng dugo si Miguel bilang ama sa batang ito at nagdududa siyang sumagot. Tatay ang tawag sa akin ni Crisanto. Maya-maya pa'y dumating ang guro ni Crisanto na si Mrs. Melchor upang siya'y bisitahin at labis ang pagkabahala nito nang makita ang batang payat. Hindi si Crisanto ang batang yan, bulong niya kay Miguel dahil maliban sa iba ang itsura nito ay hindi kilala ng bata ang pangalan ng kanyang guro. Napag-usapan ng dalawa ang kamalian ni Mayor. Nang makaalis si Mrs. Melchor ay muling kinausap ni Miguel ang bata. Saan ka ba nanggaling? At anong pangalan mo? Seryosong tanong ng tatay, ngunit mapilit ang bata na siya raw si Crisanto. Kinuha ni Miguel ang larawan ni Crisanto at ipinakita sa bata. Kilala mo ba to? Nang gigigil niyang tanong sa sinungaling na bata. Nanlaki ang mata ng bata nang makita ang larawan ni Crisanto. Kapansin-pansin ang panginginig ng katawan sa takot at maya-maya'y may isiniwalat ang bata na hindi matanggap ni Miguel. Kilala ko po siya. Dinakip at kinulong po kami ng aswang. Nagplano at sabay kaming tumakas pero mas mabilis ako tumakbo sa kanya kaya nagkahiwalay kami ng landas. Tinapik ni Miguel ang bibig ng takot na bata dahil hindi niya nagustuhan ang mga sinabi nito. Totoo po ang sinabi ko. May suot po siyang pulang sombrero na sabi niya bigay ng tatay niya sa kanya. Dagdag ng bata na ikinapaniwala ni Miguel nang marinig ang tungkol sa pulang sombrero. Umamin ang bata na ang kanyang totoong pangalan ay Nilo, isang batang palaboy galing sa ibang bayan na dinakip at ikinulong ng aswang. Nakatakas lamang ito sa isang maswerteng pagkakataon nang mabusog at makatulog ang aswang matapos kumain ng isang bata. Isiniwalat rin na ang kanyang pagpapanggap ay pakana ng alkalde kapalit ng malaking halaga. Nang araw na iyon ay bumalik ng munisipyo si Miguel upang ipaalam sa alkalde ang sumbong ng bata, ngunit siya'y bigo nang ibaliwala ito ni Mayor at ng mga pulisya. Matagal nang walang aswang. Ano bang sinasabi mo dyan? Kantsaw niya kay Miguel. Ilang araw pang nagpabalik-balik ang tatay sa pulisya at sa munisipyo hanggang sa pinadakip ang nagmamakaawang ama at dinala sa ospital ng mga baliw dahil sa hindi raw niya kilala ang kanyang sariling anak. Marami ang nalungkot dahil kung kailan namang magkasama ang mag-ama ay muli na naman silang nagkahiwalay dahil sa pagkabaliw ng tatay. Lingid sa kaalaman ng lahat ay napulot lamang ng alkalde at ng mga alagad nito ang bata sa masukal na daan patungong kabilang bayan. Ito ay ang panahong nakatakas ang bata sa kamay ng aswang at nais nang umuwi. Pinangakuan ng bata ng alkalde na magpanggap bilang Crisanto kapalit ng malaking halaga na tinanggap naman ng bata dahil sa palaboy lamang ito. Ipinalabas rin ng alkalde na nababaliw si Miguel sa dahilang hindi raw niya kilala ang sarili niyang anak. Ito ay para manahimik ang pangungulit ng ama.
Ilang araw pa ang lumipas ay nangamba na namang muli ang bayan ng Puting Bato dahil 2 bata na naman ang nawawala. At sa pagkakataong ito ay ang mga anak ni Mayor na si Alan at Pablo. Ipinatawag ng alkalde si Miguel at Nilo dahil sa takot na baka totoo nga ang sumbong nilang umaaligid na aswang. Mabilis nilang pinuntahan ang kinaroroonan ng sinasabing aswang. Pagkarating sa lugar ay nagulantang ang lahat. Manukan ni Mang Piping to ah. Siya ba ang aswang? Halong pagkalito at pangamba nilang tanong. Sa gitna ng pag-iinspeksyon ay nakarinig sila ng mga batang nag-iiyakan galing sa likod ng bahay. Hanapin niyo ang mga anak ko! Utos ng alkalde sa mga tauhan. Di rin nagtagal ay natagpuan nila ang mga sugatang batang nagsisiiyakan sa loob ng malaking kulungan ng manukan. Amoy na bubulok na laman ang loob ng kulungan dahil ang ilan sa kanila ay patay na. Kalunos-lunos ang inabot ng iilan sa kanilang nakahandusay na walang laman loob. Mayor, wala po ang mga anak niyo dito. Sabi ng isang pulis. Ipinakita ni Mayor ang litrato ng kanyang mga anak sa mga bata, ngunit hindi nila ito kilala. Sinundan din ito ng pagtatanong ni Miguel. Ipinakita din niya ang litrato ni Crisanto sa mga batang nakakulong. Nagwika ang isa sa mga ito. Kilala ko po yan. Yan po yung mataba. Nakatakas na po yan kasama ni Nilo. Maya-maya pa'y umulan ng dugo sa itaas. Pagtingala ng lahat ay naroon ang aswang sa puno. Suot ang pulang sombrero. Yakap-yakap ang katawan ni Crisanto habang nilalapa. Mabilis na dinukot ng mga pulis ang kanilang baril at pinatamaan ang aswang. Bumagsak ang gutay-gutay na katawan ng bata sa lupa, ngunit ang aswang ay nakalipad papalayo. Laking gulat nilang lahat nang ipinaparadang aswang ay hindi pala ang huling aswang. Nakita rin ang kalansay ni Mang Piping sa isang sulok ng lupain. Napag-alaman na si Mang Piping ang orihinal na dumudukot ng mga batang lalaki sa ibang bayan upang molestyahin at patayin. Nagkataon lamang na natunton ng isang aswang ang manukan ng matanda. Kinain si Mang Piping pati na rin ang ibang mga batang nakakulong at ipinagpatuloy ng aswang ang pandadakip sa mga bata. Ang kwentong ito ay kathang-isip lamang na ginawang inspirasyon base sa tunay na pangyayari noong 1928 sa siyudad ng Los Angeles, kung saan may mga batang natagpuang nakakulong sa isang manukan. Ang salarin ay may tuturing na masahol pa sa aswang dahil sa kanyang di normal na pagtrato sa mga batang kanyang tinadakip. Kung gusto nyo pang malaman ang mga misteryong nababalot dito, ay magpunta kayo sa Misteryo TV. At huwag ninyo kalimutang mag-subscribe. At ngayon, mga kaibigan, eto na naman po tayo sa ating shoutout portion. Una na po nating isa-shoutout si Luis Sangil. Gusto niyang pa-shoutout naman sa mga kapatid niya, sila Rina, sila Mate, Bella, Baby at Nina ng Moncada, Tarlac. Mula din yan kay Queen Sev. Hello, shoutout going out to Pusakel. Sabi ni Pusakel, hi po Sir Jupiter. Pabati naman sina Andy Hernando ng OPP Lingayen, Pangasinan. Lagi daw nakikinig sa mga stories. Super ganda. Thanks daw Sir Jupiter. And shoutout going out to Stringed Flute, who says, hello po sir, pa-shoutout naman sa lagi niyang pakikinig. Napapanaginipan niya daw ang mga kwento. Lagot!
Shout out also going out to Shean Jinon ng Taiwan. Hello po sa inyo. Salamat sa inyong pagtangkilik sa kwentong Takip Silim. Shout out also going out to Noe Salin. Pa-shout out Sir Jupiter. Lagi ko pong inaabangan ang mga stories nyo. Listener din po ang anak ko na si Maui Salin. Thank you po sa inyo. Shout out also to Weeps Raimundo. Pa-shout out daw Sir Jupiter sa Asuncion family at sa Raimundo family. Hello po sa inyo. Thank you sa inyong pakikinig at panonood sa kwentong Takip Silim. Shout out also to Marvin Colendres. Galing niyo po talaga, idol. We thank you. To Era Kuhn. Yon, pa-shout out daw. Hello, shout out going out to you, Era Kuhn. And ganon din kay Chris Eslit. What's up, boss? Pa-shout out daw sa next video. Rampaging Ogre. Ganda ng kwento, lamig ng boses, swabing-swabe. Lagi po ako nakikinig ng stories nyo. Sana naman mapansin nyo po ako. Hener Balikaw po. Pa-shout out daw sa Balikaw family at sa mga kapitbahay daw nila si Pedring at Une. Naka-loudspeaker daw kasi siya palagi pag nakikinig. Maraming salamat at God bless po sa inyo. And this time, basa naman tayo sa mga nagko-comment din sa ating mga kwento. Si Steve John Bautista nag-comment sa babaeng nalulunod. Sabi niya, "Hello po Sir Jupiter at sa lahat ng bumubuo ng kwentong Takip Silim. Kakaiba po talaga ang mga stories nyo at nakakaaliw pakinggan. Ang galing ng pagkakasulat at ang ganda ng quality ng mga bawat stories at ang galing nyo po mag-narrate. Thank you. Keep up the good work. More power and subscribers to come for this channel." Salamat po, Steve John Bautista. Si Roxanne Rebaldo, nag-comment din siya sa babaeng nalulunod. Pansin ko daw, Sir Jupiter, pag nakikinig ako sa umaga, saktong-saktong kumakain ako tapos yung story is gruesome. Napapatigil daw siya sa pagkain. Ay, pasensya na eh. Kumain ka muna bago ka makinig. At ang ating suki naman na si Aubrey Delgado, ganun din sa babaeng nalulunod. Good morning, Sir Jupiter and team. Yan, may bago na naman. Excited po talaga ako lagi makinig ng story nyo. I'm always excited to know what's in store for us. I'm so glad that you always have something new. You never fail to amaze us with your stories. I'm a fan of your great works. Napaisip tuloy daw ako, sabi niya, what if these creatures really do exist? As always, kudos na naman po sa napakamalikhain at malikot na imahinasyon ng mga writers. Ma'am Chris at Sir Chris. Yes, yung dalawang yan. Keep it up and more great stories to come. At salamat sa mga horror channel na dumalaw. Bisitahin din po ninyo. Magaganda din to sila. Magagaling din. Sina Casper Stories, mga kwento ni Telmo, Hula Pawin TV, Malikmata at Sandatang Pinoy Horror Stories. Yan din po ang ilan sa mga channel na maganda ring pakinggan po ninyo ang mga stories nila. Okay? Sa inyo pong lahat, muli mula sa bumubuo ng kwentong Takip Silim, sa ngalan po ni na Sir Chris at Ma'am Chris, ako po si Jupiter Torres. Nagpapasalamat sa inyong lahat.